Narito po tayo ngayon sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At happy Saturday morning mga kachapsoy. Ayan, happy Saturday morning. At ngayon po ay live na live, the satellite. Nandito po tayo ngayon sa aming tawag dito. Dito sa, pakita ko sa inyo ha. Ayan o. Nandito po tayo ngayon sa aming hawan. Ayan, at ngayon po ay mag-zumba tayo mga kachapsoy. Ayan, live na live. Hello po, hello mga kachapsoy. Good morning po sa lahat po ng ating mga viewers, followers, and subscribers ng inyong Maestro Waray. So ayan, hindi po tayo bagong gising lang po tayo pero fresh na fresh. Ayan. Tara, chat na tayo. Ayan.
Ayan, mga chaps. Thank you so much for watching. Yan lang po muna. Ah, keep on subscribing and following my Facebook page and YouTube channel, Maestro Waray. Ayan po. So, happy weekend, happy Saturday morning. Thank you so much, mga kachapsoy. Ayan.